to my channel. Today, mag-unbox tayo ng nakuha kong coffee maker sa Imarflex. Kumusta tayong lahat? Kita nyo naman ang aking background. Busy-busy ang aming chef dun sa likod. Diba? Hindi ko na siya pinapalis. Baka kasi hindi kami makapagluto ng lunch. So today, mag-unbox tayo ng nakuha kong coffee maker. It's from Imarflex. So nakuha ko to sa points na galing sa company ko. And dineliver siya sa akin kahapon. So, buksan natin. So, ito siya. It's the Imarflex Twin Cup Coffee Maker na nakuha ko sa aming company. Bubuksan ko na siya. Let's go! After 48 years, nabuksan ko na siya. Grabe yung bubble wrap ko. Pero at least, diba? Ang ganda nung itsura nung box kasi walang UP-UP. Siya, Imarflex Twin Cup Coffee Maker. Grabe naman mag-chop yung nasa likod ko. Yung resibo. Ito na siya! Baka bumagsak. So, inside, meron siyang kasamang I think ito yung mug. Akala ko yung laki ng mug. Maliit lang pala itong mug na ito. So, meron siyang dalawang mug na kasama. Mamaya buksan natin. Ito yung pinaka-machine. Ito siya. Ayan. Twin Coffee Maker. Auto drip. 2 125 ml cups. So, saktong-sakto lang siya para sa may maliliit na space at home. Lalo yung sa amin, hindi naman kalakihan yung kitchen pa namin. Kaya, I think perfect to. Tapos, isipin nyo 2 cups na yung kasya dito. Kaya, perfect. So, ayan. Baka siyang kasya yung dalawang coffee. Saktong-sakto, dadating na yung in-order kong ground coffee. So, i-try natin siya today. So, balik ganito yung nasa loob niya. Ito ata yung parang ano, yung pang drip. So, namumove siya dito. And, yung filter niya. So, I think this is washable. This mas tipid siya. Hindi ka nabibili ng filter. Ito na yung pinakang filter niya. Then, lalagay dito. Tapos, ito yung lalagyanan ng water. May kasama nga pala siyang manual sa loob. Ayan. So, ayan. The filter basket holder, housing front cover, cup cover, on and off switch. Try na natin siya. So, there you go, guys. Nakita nyo kung paano natin ginawa, paano tayo nagawa ng una nating coffee sa ating Imarflex Twin Cup Coffee Maker. Actually, this is my second cup for today. So, ito na yung ginamit kong cup para diretso na. Tapos, nilagyan ko lang siya ng creamer, ng sugar, para mas masarap ang ating coffee. So, sabi ng aking Mother Earth, sobrang sarap daw ng coffee. And actually, saktong
saktong-sakto din kasi dumating today yung mga in-order kong ground coffee kaya na-try natin siya kagad. So, yung aking mga ground coffee ay nakuha ko dito sa shop na ito sa Shopee. So, check nyo yung mga products nila guys and I swear, sulit na sulit yung mga coffee nila. So, pakita ko sa inyo kung ano yung mga flavors na nakuha ko. So, for the first flavor, yung unang-una kong tinry, kitang-kita naman, di ba? Na ito yung meron ng seal. Sobrang bango. As in, ino-open ko pa lang yung parcel. Kasi maamoy mo na talaga yung aroma ng ground coffee. Sobrang bango. So, this is mocha. Nakita ko kasi sa mga reviews na parang yun yung gustong-gusto ng mga umu-order. Yung talagang binabalik-balikan nila. Ito, yung mocha na flavor. Next flavor na kinuha ko na gusto ko na ding matry kasi sabi nila masarap din daw. Actually, lahat ng mga flavors nila, hindi ko lang inabutan yung Arabica. Gusto ko sana siyang i-try pero next time. Sobrang bango din. Amoy siyang alam niyo yun, amoy siyang chocolate. Tapos hindi nyo na kailangan pumunta pa sa mga mamahaling coffee shops para makapag-try ng masarap na coffee. So, ito naman ay hazelnut. This is from the coffee supplier PH. So, ililink ko na lang sa description ang link nila sa Shopee para ma-check nyo din. May mga coffee maker dyan and gusto. Actually, feeling ko kahit di naman coffee maker, feeling ko kahit yung sa, yung may filter, yon. First time ko kasi nagkaroon ng coffee maker. So, salamat sa aking mabait na kumpanya. Tapos, ang aking last, kumuha ko ng tatlong flavor muna. Ito yung macadamia. Yun siya. So, sakto-sakto naman kasi yung dalawang scoop kanina, nakakapagtimpla ako ng siguro mga 3 cups. So, kagat na kagat pa rin yung flavor na kanina. So, I have macadamia, hazelnut, and mocha. So, again, dito ako sa shop na to nakuha. So, if you are interested, check them out. Tapos, kung titikman natin yung coffee. Sobrang saktong-sakto lang. As in, yung hindi niya ino-overpower yung ibang ingredients. Like, for example, yung sugar and yung creamer. Hindi ko na din siya masyado nilagyan ng creamer actually kasi sobrang sarap nung tapang ng kape. Tapos, sobrang bango. Kasi naaamoy mo talaga yung aroma ng ground coffee habang ginagawa. Tapos, napansin ko dun sa Imarflex na coffee maker. As in, sobrang bilis lang. Sobrang bilis lang na nagawa yung coffee. Talagang, yung drops ng coffee, sa tingin ko, kaya siya mabagal or kaya siya unti-unti kasi nga tumatalsik. Pero, all in all, goodbye ang Imarflex Twin Cup coffee maker natin. So, yung mother ko, naghahanap na din siya sa Shopee ng kanyang Imarflex Twin Cup and hopefully makahanap din siya ng maayos na supplier or maayos na seller. So, thank you for joining me na mag-unbox at magawa ng ating coffee using the Imarflex Twin Cup coffee maker. And I hope to see you on my next vlog. Dito lang sa It's Me, Faye. Huwag kalimutang mag-click ng like, share, and subscribe, and mag-suggest ng mga susunod pang content. Yun lang. Bye mga Marikix! Until next vlog!